sila guys. White t-shirt. Ginawa yung ganyan-ganyan dyan. Yung mga, wala kasing simpleng white t-shirt talaga eh. Tagbe-20 yan guys. Ganda na ito. Ito din Ayan. sa kanya guys ha. Hi mga palangga! So ngayon, pupunta tayo sa Ukay-Ukay. Kasi, maghanap kami ng white t-shirt. Wala ka dala pera ngayon yan? Oh, ba't walang bag? So, naglalakad na tayo papunta doon. Tatawid pa tayo. Nakatawid na tayo. Yan, naglalakad na kami papunta doon. Always lakad. Always lakad. Mahal na kasi pamasahe. So, pupunta tayo sa Ukay-Ukay. Bibili tayo ng mga white t-shirt kasi magpe-face to face na kami. Paano yung papa mo ang e-bike, ikabuong ito eh. Kasi Hindi, sabi pa na, no? Kaya mga palangga, naglalakad lang tayo ngayon. Hindi na masyadong mainit eh. Pasado ano na. Pasado las 3 ng hapon. Bibili lang tayo ng ano. Bibili tayo ng white t-shirt para sa face to face ng ating mga anak-anakan. Ah, grabe. Sabi ko hindi masyadong mainit, tapos bigla uminit. Payong tayo. Okay, so. Yun yung langada natin nakaraan. Nagaling tayo sa pagkuha ng module. Natutulong malapit na naman eh. Malapit na naman yung phase 1 dito sa amin. Yung ano, lang school ni Mimi. At saka yung ano, yung mga Jollibee dito. At saka yung mga Mang Inasal. Wala naman tayong pera guys. Wala naman tayong pera mga palangga para bumili doon. Lakad-lakad lang. Nag-30 kasi yung pamasahe papunta din ano eh, sa tricycle pag tatlo kami. Pag isa ka lang sa kanya tricycle tag 25, eh sayang pa yun. Yung 30 kain pa namin ng kwek-kwek tsaka palamig. Yan. Dito naman yung taga dito naman yung ano boy ng asawa ko, dyan yan nakatira. Pag may time mamaya daan tayo dyan. Diba? Ito yung buhay ng taga Bagong Silang. Simple lang. Ito yung pinakamalaking barangay sa buong Pilipinas. Yan, doon tayo dumaan ng karaan. Papuntang sumakay ng tricycle. Ha? Yan guys. May natin ituturo ko sa inyo yung may sobrang murang ukay-ukay dito sa Bagong Silang. Ganda guys. Minsan nakakabili kami ng tagli 5 piso lang. Magaganda pa. Tapos ano, may nagbe-20 na lang, magaganda pa. Pag sortihan mo lang. Doon kasi sa phase 1 sa taas kasi medyo maano na pricey na siya eh. Okay guys. Ayan mga palangga, malapit na tayo. Parang dumaan na tayo dito eh. Yan. Ito dun sa bababa, diretsuhin doon yung banda, yung ano, yung may murang ukay-ukay. Tapos dito naman, yan. Palengke na yan dyan, kaakyat. Pero dito muna tayo. So may ano ng ukay-ukay. Yan guys. Ito yung ukay-ukay na mura. Napakita ko sa inyo kung saan banda. Yan.
Papuntang Evergreen to guys, eh. Ayan, oh. Yan ang ukay na mura dito. Bakit mo kami? Picture mo. Tingnan mo muna doon kung may mga white t-shirt. Ikot tayo. Pagtatupin mo na yung ano mo. Mura yung ukay-ukay. Nanggal ko talaga sa ipit. Meron na din. Ay, 180. Mura-mura lang. Pinunta natin. White t-shirt. Ito, may sukatan, no? Hmm? Sukat mo. Magsusukat ka pa, bebe. Basa na yung likod mo. Negro na short. May tumatawag sa akin. Saglit. Wala na yung nagustuhan yung nakaraan? Wala na. Kung nalaban lang. At case. May, tingnan mo kasi. Ano ko na? Ano yung 70? 70? Tanungin mo kasi natin. Ayan, tara na. Ayan, tapos kami mag-ukay-ukay guys. Wala kami nabiling white t-shirt. Tabi. Wala kaming nabiling white t-shirt kasi walang plain doon na white t-shirt. Mga pantalon yung naano namin, nabili namin. Tara, punta tayo muna ng phase 1. Para ano, doon naman tayo maghanap ng ukay na white na t-shirt. Tara, samahan mo kami guys. Samahan nyo kami pala. Ayan guys. Punta na yung phase 1. Mauna ka na to. Ikaw gag-guide sa amin. Hindi namin kunwari alam ito sa phase 1. Hindi tayo maghanap ng puting t-shirt nila. Kasi wala kami nakita sa kabila. Turuan mo kami to saan banday yung phase 1 tot. Alam kasi na yung putot yan eh. Saan banday? Saan banday yung phase 1 tot? Tama kayo kaya? Oo, guide mo kami ha. Hindi namin alam eh. Expert kasi putot dito sa ano eh. Bagong silang eh. Sarap. Barbecue. Kaya guys, samahan nyo kami. Brown. Wow! Pag brown na. Chucho! Tumpo lang yung tumpo ko. Hello! Pagod na nakakaway-kukay. Kayo. Buti hindi masyadong mainit ngayon. Sa alas 4 na eh. Tayo. Sobrang daming tao. Linggo ngayon guys, eh, kaya daming tao. Tabi-tabi kayo ah. Pili ulit tayo ng sarapol. Maraming sarapol. No? Masarap yung violet na sarapol eh. Tabi-tabi kayo, tabi-tabi. Sobrang daming tao. Sobrang daming tao guys. Yung iba hindi na nagpa-face mask. Hindi na uso face mask dito. Wala nang face mask yung mga tao. Yan o. 35 blouse. Mula ito na isang araw, di ba? 35. 35. Ha? Ano sa'yo?
Ito ang ganda sana yun. Hindi kunin mo. Oh. 35 nga. Ate, anong problema niyan? Pera mo naman yan. Ito, ano pa tawag ba? Saan? Ano ba yan? Oo, lagyan ng sunrocks. Dali. Ako nasa bargain. Wait lang. Yan. Pinipili ni Putot yung tag-20 daw. Ayaw yung sa 10. Yan, maganda rin yan. Yan. Yung kahit walang Nga to mo. kahit hindi pang school. Ito yan mo. Tingnan mo nga yan. Ito, yung ganda to. Hawakan mo. Pang binyag mo. Oh my God, meron na. Natatawa to. Oh. Marunong yan si Ate Putot mamili ng kanyang damit eh. Hello, may tatak pa. Oh. Doon oh, mayroon ako napili. Doon tutso. Nasaan? Tignan mo Doon. pa. May tatak pa. Ano sa'yo tayo yung pinili tayo? Sana? Wala pa. Kala ko yung gusto mo. Ito oh. 35 Ito tutso. At ito oh. Yan oh. Pwede na yan. Concentrate lang. Pin yung pawis ko. Ha? Pin yung pawis. Huwag ka magpapawis. Tangik. Hindi mo yung cute. Ito oh. Ito oh. Cotton. Oh. Pwede na yan. Basta t-shirt. White. Ay na, yan pa. May sabihin mo, teacher mo, ma'am. Walang ano, ma'am eh. Walang plain. Ito, tutso. Sana yung napili mo. Yung mga dala natin, ha. Garus ka. Ito. Eh? Kasang dumi. Lalabhan, ibababa. Di naman yan sa Ariel. Oh, Matatanggal to. Tignan mo. siguro. Ano ba nila mo, te? Shade. Grabe yung pimples ni ate, oh. Ano yan, te? Hindi epektibo yung pants at saka kujitsan sa'yo? Blessing. Wow. Shade. Ano sa'yo, te? Mango din. Ha? Ito lang na yung na-award. Mango graham. Next time natin. Hindi ako kumakain yan, guys. Diyos ko masyadong matamis yan. Bawal sa ano natin yan. Bawal sa kaluluwa. Heavy duty kasi yung ano nila. Tingnan yung heavy duty yung ano nila. Oh. Diba? Ayan. Wow! Maganda siya. Oh. May ng ano nga yan? Mango shake. Oh. Ano sa'yo, me? Lenny sa'yo, me? Ikaw yan, BBM? Oh, bibili ako ng mineral water sa akin. Walang pila. Ayun na nag-isip na may pila. Ah. Tayin niyo ako dito. Bibili ako ng mineral water. Bibili ako ng mineral water, guys. Mineral water. Mura-mura lang. Wala mahal. 15. Oops. Yeah. Laying rock. Ano sa ito, Mime? Ito sa akin. Ito sa akin. Legend. Yung may... Ulit ako ta? Tag 13. Kasi sa dun. Ayan ang presyo niya, oh. Binigyan ko yung 50 kagabi, di ba? Grabe, nang mango shake na sila, di ba kontento? Wala, di ba? Uy, wala nga ngayon, wala pera. Oh, grabe naman eh. Wala na pera, Tots? Gusto mo ba? Grabe, nirefund ko yung papel, Tots. Nirefund ko yung papel. Ako pa nag-aaral, Tots. Ha? Grabe, oh. Ano ka nga? Lenny ka ba? Oo, kakamping ka. Kain tayo, guys. Baka mahulog dyan ah. Sarap kasi yung ano nila dito. Okay na. Diba? Natuwa kasi.
mainit na paso ako. Ito tubig oh. Sa kanila. Gusto na. Sa akin. Ayun yung nakikita ko sa kanila. May water. Paggawa nyo ng water. Mainit eh. Masarap ng quick nila dito. Kaon ta guys. Kaon ta guys. Saka natin i-take out kay Papa mo may pagtapos na tayo. May init pa pag-uwi. Ayun eh. Hindi yan. Pero kasi yung... Ano ko yung bawal na sa akin? Parang may ano-ano. Kaya pa ka? Gulo na ito. Na eh. Walang ay tubig ka? Nasa 6:05. Pauwi na kami guys. Pauwi na kami. Tara, tawid tayo. Hawa ka. Hawa kay ate mo. Ay, hawa ka. Bilis. Lakad naman kami pauwi. Dito kami guys, dumaan nung nag-tricycle kami, yung paakyat. Nakita nyo na paakyat niya, no? Yan. Yun, no? Yan. Paakyat yan guys. Pababa na dito. Bakit naman yung pabahay na Yan, pabahay dito. Medyo ano lang. Yan, pabahay yan. Bulacan na yan dyan. Bulacan na. Akala ko magkaroon kami ng pabahay dito. Kaka-attend ko na atin ng meeting. Dami ko na nagastos na para sa pabahay. Yung pala, na-scam lang kami yata eh. Grabe lang libo na nagastos ko para magkapabahay dyan sa baba. Ayan na lang akin. Diba? Ayun o, pabahay yan dyan sa baba sa Bulacan. Ano na sinasabi mo ko ba niya? Sabi ni Papa? Ha? Ano yun, no? May bago pa tayo ng bahay na yun, no? Saan? Wala pang... Gruto yan yata yan dyan. Ha? Gruto na yata yan dyan. Hindi kita marinig. Gruto? Ayun yung parang bakal pa lang na bahay na yun, no? Bahay ba yan? Hindi. Bubong bahay niya eh. Iwan ko sa atin ba yan banda? Kung doon sa tabid na. Doon sa dulo. Sobrang layo. Di ba, may? Oo. Yan ba sinabi mong kabahay tayo? Yun o, yung ano na yun o. Hindi na marinig ko. Gusto no? Tabi-tabi tayo. Sabi ni Papa na tumigil ka na. Oo, yun. Sabi ni Papa mo, tumigil na ako sa kaka-attend. Nauto lang ako ng pabahay-pabahay na hanggang ngayon. 5 taon na wala pa rin. Gusto ko lang naman na magkabahay tayo eh. Wala eh. Pauwi tayo. Grabe pa nilalakaran natin nung guys oh. Guys. Diba? Ayun oh. Yun oh. Daan tayo guys sa ano. Sa lulo ng ano to, machoy ng asawa ko. Andito tayo daan no.
Hindi. Dito mo William yan? Titingnan ko kasi may helmet. Saan? Kailangan naman kunin na natin, hindi magmaalam. Manok piso. Saan ba?